Yung mga kahinaan ng iba, kahinaan natin, at yung mga pangyayari sa mundong ito. Okay, kaya dapat natin lang, meron po tayo laging baon na salita ng Diyos. In the book of Psalms 119 verse 89, okay, forever, O Lord, your word is settled in heaven. Basahin natin ulit. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Magpakailanman, Panginoon, ang iyong salita ay natatag sa langit. Yan. Grabe, ano? Walang upas. Walang pagkukulang pag naitatag sa langit. Pagpalain po kayong lahat. Iyuko natin ang ating mga ulo. Be with us once again. Anoint your servant. Hallelujah. Pagpalain mo. Pagpalain mo kaming lahat. Ang banal na espiritu mo ang dadaloy mula sa akin hanggang sa mga kapatiran, hanggang sa mga viewers po namin. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Ito po ang aming samot na langit. Amen. Okay? At palain po kayong lahat. Kayo po ay makakaupo. Okay? At kayo ba'y nanonood ng online natin? Recap our subject last week. Ano po yung ating subject last week? At your word. In the book of Luke chapter 5 verse 5. Dahil sa sinabi mo, because the word of God is inherent power. Natural na lang po yan. May kapangyarihan ng salita ng Diyos. O kailangan po, inisa-isa natin doon yung Lord's Prayer. Kasi ang iba po, ang akala nila, ang ating Panginoong Hesus ay talagang tao lang dahil nananalangin siya sa Ama. Yun, pinaliliwanag po natin doon isa-isa. Sana po, suportahan niyo po yung gawain ng ating Panginoon. Amen po? At isa sa mga pagbabahagi, pagsishare ng salita ng Diyos, iyan ay malulugod ng Lord sa atin. Kasi po may ginagawa po tayo sa kabila ng pandemya. Nais ng Diyos na kumikilos po ang anak ng mga Diyos, ang anak ng Diyos, na huwag tayong magulumihanan, wala tayong ginagawa. Talagang mababagot po tayo at magkakaroon po tayo ng minsan yung pag-iisip po natin ay madadamay po yung ating yung gawa ng mundong ito at madi-discourage po tayo. Nais ng Lord na tayo po ay lumalaban. We must fight a good fight. A good fight. It's not a bad fight. Good fight. Pag sinabing good fight, nakikipagbaga ka because the battle is not yours. The battle is from the Lord. Kasi meron tayong tinatawag na spiritual warfare. In the book of Ephesians chapter 6, we must stand. Alangan, nakatayo po tayo kasi darating ang masama. Kaya sabi ron, kailangan full battle gear po tayo, put on the whole armor. Ibig sabihin, pag ikaw ay anak ng Diyos, nakahanda ka lagi. Kasi isa lang naman po ang laban natin sa kaaway, sa mundong ito, sa ating mga sarili, sa ating mga kahinaan at kasalanan. Yun po, the sword, which is the word of God. Palapan po natin ang ating Lord. Yes, and now, at meron po tayong tatalakayin sa umagang ito dahil natatagpo ang salita ng Diyos sa langit. Papag-aralan po natin the 7 C's of God's Word. Okay? 7 C's of God's Word. Maring may tatagtag kayo. Okay? Maganda po yun. Pero hanggang dito lang po tayo. Yan ay binigay sa atin ng Lord na pagkain ng ating mga kaluluwa. Kaya pakakainin po natin yung ating mga kaluluwa para masigla, para maningas, mainit. Nakagising yung ating mga pananampalataya. Ayaw ng Diyos na tutulog-tulog, lalo na sa panahon ngayon. This is the last of the last days. Kailangan gising po yung ating mga pananampalataya. Ang ating mga kaluluwa ay talaga namang alive. Amen po, kahit nasabihin mo na maraming mga nababalitaan po at nararanasan na nakaka-discourage, pero kailangan we must focus on the promises of God. Okay? And in the book of Psalms 119:105, ang sabi po roon, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ito po ay ilaw sa aking paa at liwanag sa aking landas. Opo, ay mga sundalo po sila David. Kaya pag sila po ay nasa labanan, yung kanilang sandalyas ay may ilaw po yun. Para makita po nila yung kanilang inano. Kaya hinantulad niya po yung salita ng Diyos na ito po ay ilaw sa kanilang paa at liwanag sa kanilang landas. Combination po yan.
May ilaw nga, wala namang liwanag. Ang nais ng Lord na mananampalataya ay ilaw ka, mananampalataya ka, pero kailangan may liwanag ka. Let your light so shine to all men, that they may see your good works, that they may glorify our Father in heaven. Amen? Kaya napakalaga po na mayroon tayong salita ng Diyos. In the book of Psalms 119 verse 11, your word that I have hidden in my heart, that I might not sin against thee. Ang salita mo na iniingatan ko sa aking puso. Ibig sabihin, talagang iniingatan mo. Ibig sabihin, sinusunod mo. Upang hindi ako magkasala. Kaya, dapat ang salita ng Diyos nangungusap po sa atin. Diyan nagsisimula ang karunungan. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya napakalaga po ang salita ng Diyos. Grabe po. Kasi ang salita ng Diyos ay siya mismo. Biro mo yun yung pagkain ng ating kaluluwa. Kaya wala kang katalo-talo talaga pag ikaw ay anak ng Diyos. Habang tayo po ay may pinagdadaanan sa mundong ito, ang ating kaluluwa naman ay busog at yung mga pangako ng Diyos ay natatamasa po natin. Kaya nga, pwede kang umiti sa kabila ng pandemya. Sa kabila ng manaranasan po natin, pwede kang, you can lift up your heads toward heaven. That you may see the glory of God. The declaration of the Lord, nang sabi niya, the glory of God declares heaven. Kaya tingala mo lang po yung ulo mo sa kalangitan, yung nature na ginawa ng Diyos, sapat-sapat na po. Hallelujah. Number 1. In the book of Hebrew chapter 11 verse 3, God's word creates. Ang salita ng Diyos ay nakakapaglikha. By faith, we understand that the words were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of things which are visible. Sa pamagitan ng pananampalataya, naunawaan po natin na nilikha ng Diyos o ginawa ng Diyos ang mundong ito sa pamagitan ng kanyang salita. Upang sa mga bagay na nakikita ay mula sa mga bagay na hindi nakikita. Ang ibig po sabihin nung nilikha ng Diyos ang mundong ito, mula po sa wala. Kaya pag nanalig ka sa salita ng Diyos, at ang pananalig mo dyan ay Diyos mismo, makakakilos ang Diyos. Mula sa wala, nagkaroon. Yun ang pananampalataya. Kaya nga tayo po mga kapatid, mapalad Kasi yung ating pananampalataya ay galing sa salita ng Diyos. Romans 10:17, no? By faith, by hearing, and by hearing, inuulit po. Doon nang gagaling yung tibay ng ating pananampalataya. At ang ama natin sa pananampalataya ay si Abraham, the father of faith. Kaya wala ka talagang kasablay-sablay. Amen? Nandiyan pa kayo? Dapat malulusog po yung ating mga smile. At hindi tayo napipilitan lamang. In the book of Psalms 33 verse 6, by the word of the Lord the heavens were made, and all the host of them by the breath of His mouth. Sa pamagitan ng salita ng Diyos, ang kalangitan ay ginawa. At sa pamagitan ng kanyang hininga. Yung mga host, yung mga hukbo, ano man yun, yung mga nandun sa kalangitan. Sa hiningan lang ng ating Panginoon na buhay. Amen? Di ba hiningan tayo ng Lord kaya nagkaroon tayo ng buhay? We became a living soul. Ganun kapangyarihan yung breath ng ating Lord. Amen? Kaya kailangan buhay yung salita ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya maraming mananampalatayang nalulungkot Kasi po, yung pagkilos ng Lord, maaring kulang, maaring may hinahanap sa atin. May mga paalala po sa atin. Nais ng Lord na makakilos siya sa ating mga buhay kasi anak niya po tayo Anak tayo ng ating Panginoon. Napagaganda ang plano ng Diyos sa kanyang mga anak. You could just imagine, we are the joint heirs of God. Joint. Kumbaga sa cheque ka o signature ka. Grabe.
Tagapagmana ka. Sabihin mo ka sa katabi mo, tagapagmana ka. Tagapagmana ka, tapos ang lungkot-lungkot, parang dismayado at ala nang kinabukasan. Hindi po. Eternity po yung pupuntahan po natin. Ang ganda ng plano ng Diyos, ang ganda ng inihanda para sa atin. Di ba? Pangako niya po yan. Sabi niya, I'm going to prepare a place for you. I will come again. For where I am, there ye may be also. Ang ganda na mapangako ng Diyos. Palapakan ko natin ang ating Lord. Yes. Number 1, God's Word creates. Number 2, God's Word convicts. Pag sinabing God's Word convict, nasasaktan ka. Nasasaktan. Ibig sabihin na nangungusap ang Diyos. Ito po nung panahon ni Peter po, now when they heard this, they were cut to their heart, or they were pricked, and said to Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Ito po nung kapanahonan ng Pentecostes. On the day of Pentecost, nung nag-resurrect ang ating Panginoon, nung sila po ay puspos ng banal na Espiritu. At tumayo po silang sabi ng mga tao at nagkaroon ng kapistahan po ron ng mga Hudyo galing sa iba't ibang lugar. Sila ay lasing. Ang sabi ni Pedro, tumayo siya, alas 9 pa lang ng umaga, hindi kami lasing. Sa katunayan, itong Kristo na ito, itong pinako nyo na ito ay galing kay David. Kaya samantalang ipinako nyo to. Nasaktan ang kanilang kalooban. Na-convict po sila sa ginawa nila sa crucifixion ng ating Panginoon. And they were pricked in their heart, mga Ginoo, anong dapat namin gawin? Sa verse 38 yan, nandiyan na yung gospel. And Peter said unto them, Repent, and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness or for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. Na-convict po sila. Kaya sa pangangaral ni Apostol Pedro, anong gagawin namin? Diretso sa Apostol Pedro. Magsisi kayo. Gospel po yun, good news. Marami bang nagsisi? Yes. Marami bang nagpabautismo? Yes. Marami bang tumanggap ng Holy Spirit? Yes. Ilan? 3,000 souls were converted. 3,000. Unang pangangaral ni Apostol Pedro, 3,000 ang naidagdag sa iglesia ng Panginoon ng mga mananampalataya. Okay? Why? Because God's Word convicts. Masasaktan ka talaga. Kaya pag nasasaktan ka, ibig sabihin nangungusap ang Diyos. Pag may mga sinishare sa inyo, nagpapatotoo at nangungusap ang Lord sa iyo, ako yun, Lord. Parang yung experience niya, ganun ang pinagdadaanan ko ngayon. Kaya masakit ang salita ng Diyos. It hurts, but it heals. Masakit, pero nakakagaling. Amen, may sugat, pero nakakahilo. Iba po ang salita ng Diyos. Ang sarap pag i-meditate mo yan. Ako, mga kapatid, kahit na dumadaan ka sa batabang pagsubok, ingiti mo lang yan at ang Diyos ay malulugod. The book of Hebrews chapter 4 verse 12. His word is alive and powerful. Mabisa po yan. The word of God is living. Alive yan. Buhay. And powerful, mabisa po yan. And sharper than any two-edged sword. Piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Grabe. Ito po ay mas matalim. Anumang taba, napakatalim ito, double-edged sword, double blade po ito. Magkabilang, ito po ay pinaghiwalayan ng soul and spirit. Tumatagos po yan. Yung division ng soul and spirit, pagka pumasok po at nagpenetrate ang salita ng Diyos, talagang tumatagos, kaya yung iba lumuluha eh. Amen? Pag ikaw ay evangelist, naku, dami kang mapapaluha. Pag ikaw ay preacher, talagang hindi dahil magaling ka, no. Hindi dahil magaling ka, dahil ang Diyos ay sumasayo. Maraming gumagaling. Bakit? Dahil ang Diyos ay sumasayo. Ang Diyos ba sumasa atin? Totoo? Dapat lang. Kasi anak ka ng Diyos eh.
Kaya ang sabi po ron, at ito ay nakikilala sa pag-iisip, the discerner of the thoughts and the intents of the heart. O yung nais ng puso, alam niya. Grabe ang salita ng Diyos. Kaya pag may salita ang Diyos ka, kahit yung kausap mo, minsan na didiscern mo kung anong iniisip niya. Oh. Alam mo. Kasi mangungusap ang Diyos sa'yo. Ito, hindi magandang balak yan. Kaya magano ka na, iiwas ka na. Advance ang mga anak ng Diyos. Kasi po, hindi ka pababayaan ng Diyos. Minsan, mga kapatid, may mga, lalo na po, pagka inuusig po tayo, kung naranasan nyo na po yung usigin na pinagbabantaan, nauna ng Diyos sa kanila. Pagka nangangaral ka na wala kang kinakatakutan dahil gumagawa ka naman sa ubasan ng Diyos, hindi ka mangangamba. Kasi uunahan na sila ng ating Panginoon. Ganun katindi yung Diyos natin. Number 3, God's Word converts. Okay. God's Word converts. Ibig sabihin, nagbabago. The book of Psalms 19 verse 7. The law of the Lord is perfect. Sakdal po ang salita ng Diyos. Perfect. Kasi tinatag sa langit yan, galing sa langit. Converting the soul. Nagbabago ang kaluluwa o tao. O nagsasauli yung kanyang kaluluwa. Ibig sabihin, tulog siya. Nung nagising siya, ay hindi niya palalam yung kanyang ginawa na kasalanan. Nakakapag-enlighten ang salita ng Diyos. The testimony of the Lord is sure. Ito po ay tiyak. Ang patutuo ng Diyos ay tiyak. Sigurado. Kaya lagi sinasabi ng Lord, assuredly. Tinitiyak ko sa inyo. Pag nagsasalita ang ating Panginoon, assuredly. I say to you. Kasi Diyos ang nagsasalita eh. Nung nandito po siya, Diyos po siya, Panginoon siya. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Pagkasalat ka ng kalaman, magiging matalino ka. Pag may salita ka ng ating Panginoon. Amen? Kaya yung iba magtataka eh. Kahit na hindi ka ganong nakapag-aral. Pero pag nagsalita ka at na-anoint ka ng ating Panginoon, they were enlightened. May enlightened po sila kasi nagtataka po sila kung saan galing yung karunungan mo. Galing sa Diyos. Kaya kayong mga manggagawa ng Diyos, huwag niyong tingnan yung sarili niyo na dito na lang ako, ganito na lang ako. Kailangan mag-forward ka. Kailangan i-level up mo yung faith mo. Amen? Kasi hinanapan tayo ng Lord. Kaya malulungkot yung iba. Bakit? Hindi nililevel up yung faith eh. Alam nyo, panahon ng pandemya, ay dito nga dapat umungos kayo eh. Dapat kumikilos tayo at gumagawa. Pero yung salita ng Diyos nakakapagbago. Tayo ba'y binago na ng Diyos? Ang dami tayong mga maling kaisipan. Ngayon, tinuwid tayo ng Diyos. Di po ba? Dami. Pati yung mga ugali natin, yung mapananalita natin, yung mapagkilos natin, very harsh tayo dati magsalita. Pero kahit na paano, kinokontrol na kasi meron tayong fear of God. Merong Holy Spirit, may Word of God na nagkukonvict sa atin. May kumikilos po at kinakausap po tayo ng Diyos. Alam nyo, biro mo mga kapatid, kakausapin ka ng Diyos. Espiritu po ang Diyos eh. Hindi po basta-basta nangungusap ang Diyos. Pag nangungusap ang Diyos, i-take note mo na. Lord, nangungusap ka sa akin. Kasi iba po, ang Diyos ay bumibisita sa kapanahunan niya. Hindi yung panahon mo. Amen po? Kaya, gusto nyo bang bumisita lagi ang Lord sa inyo? Siyempre, lagi ko ipospos ng Holy Spirit. Dapat. Number 4. Ito, God's words correct. Nagtutuwid. Ang salita ng Diyos ay, di ba? All Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Mula Old Testament hanggang Book of Revelation. Pagbukas mo pa lang ng Book of Genesis hanggang last chapter ng Book of Revelation. All Scripture is inspired by God. Covered to covered po yan. Kinasya ng Diyos yan.
At mapapakinabangan ito sa pagtuturo, sa pagtutuwid, sa pagsansala at pagsaway. 4 na P yan. Okay? Grabe po. Pero mo, pagka may Word of God ka, pwede mong sawayin. Hindi ka matatakot magsaway. Kasi kasama mo ang Diyos. Kasi, direkta ka sa salita ng Diyos. Hindi ka talagang matatakot na, di ba, mag-correct, 4 na P yun. Pagtuturo, mapapakinabangan ito sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagtuwid, at instruction in righteousness. Pagtuturo ng katwiran. That the man of God may be complete. Para maging kompleto ka. Ibig sabihin, para mabuo ka. Para yung spiritual life mo, talagang nalulugod ang Lord. Amen? Kaya kailangan may baon lagi tayo sa salita ng Diyos. Thoroughly equipped for every good work. Yan ay magiging kasangkapan sa bawat ginagawa mo kasi maganda ang kahinatnan. Good works. We're not perfect. Pero good works, kasama mo ang Diyos. Mari sa mga iba, nakikita nila yung kahinaan mo, may mga pagkukulang ka, pero sa harapan ng Diyos, wala. Kasi sumusunod ka eh. Kasi you cannot please everybody, even the Lord Jesus Christ, without it, blameless siya, wala siyang kapintasan, hindi siya nagkasala. Yes, crown him a thorns. Kinoronahan siya ng tinik, tinambo siya. Inalimura siya, dinuraan siya. Ang daming miracle na kanyang ginawa at maraming kumaling. May karamdaman, maraming na-enlighten sa kanyang pangangaral. Maraming nagbago ang buhay. Maraming masamang espiritu na inalihan, napalayas. Nagiging tumino ang kanilang mga buhay. Pero nung nasa pagsusulit na, nung nasa korte na, lahat yun bumaliktad. Amen? Pero ano sabi ng chief priest? Ayan nyo, mayroon talagang nakatala na isang magsasakripisyo ng buhay alang-alang sa lahat ng tao. And everybody say amen. Kaya nga pag mananampalataya ka na, kailangan ano ka na lang no? Count your many blessings, name them one by one. Count your many blessings, say what God has done. Diba? Count your blessings, name them one by one. Hindi na niya kinakount yung agahan niya. Hindi niya kinakount yung tagadiyan niya. Puro libre yun. Pero pag mag-invite sa'yo, dinner tayo. Libre na. Count yun naman. Lord, salamat po. May naglibre sa akin. Hindi ko sinabi na walang-wala ako, pero salamat po. Diba? Dapat pasalamatan sa Diyos. Paggising mo pa lang sa umaga at healthy ka, salamat na sa Lord. Amen? Paggising mo pa lang sa umaga, hindi ka nirarapid test, hindi ka sinaswab, ipasalamat ka sa Diyos. Pinagpala ka na ng Diyos. Amen? Bakit? Lumalabang ka lumalabang ka yung iba nga may sipon lang, inubulan, tindrang kaso, sabtis mo nga ako, baka meron na. Di ba? Ibig sabihin, lumalabang ka. Kasi naniniwala ka na protektado ka ng Diyos. Naniniwala ka na anak ka ng Diyos. At hindi ka niya pababayaan. Kasi, talagang kinukurik yung ating pananaw. Kaya nga, pag matibay ka, God's word cleanses. Gusto mong Clorox? Gusto mong simputi na niebe? Ay, grabe po. God's word cleanses. In the book of Psalms 119 verse 9. How can a young man cleanse his way? By taking heed according to your word. Mga kabataan. Paano raw siya magiging malinis? Sa pamagitan po ng pakikinig ng salita ng Diyos. O kaya kayo mga kabataan, siyempre po, mga kabataan po, ay iba po ang mundo niya. Ibang mundo niya.
Amen po? Ang sasaya ng mga kabataan kasi kompleto ang ano niyan. Kompleto ang shelter, kompleto ang food, hindi sila nag-alala. O kasi nandun si nanay at saka si tatay. O, di ba? O, kabataan, nakalaga dyan, how can a young man cleanse his way? O, kabataan, ang tinutukoy po dyan ni King David. By taking heed according to your word, kaya magiging matino ka, kabataan, pag may salita ng Diyos ka. O, magiging ang pagpapaano mo, paglaki mo, talagang mayroon kang patnubay. Pero mo, mapalad yung mga bata, yung mga sanggol, yung Christian since birth. Di ba? Palad ka pagka ganyan. Oo. Kasi yung ibang since birth na Christian, sabi nila, gusto ko naman ma-experience yung mga gawa ng sanlibutan. Meron ako nakilalang kanyan. O, kasi po, Christian po sila. Alam niyo yung nangyari sa bata? Napariwara. Kasi gusto niya raw ma-experience. Hindi na nga pina-experience sa kanya ng Lord eh. Para hindi siya mawala at mapahamak. Ginusto niya, pinilit niya. Pinilit niya. Pati magulang niya ayaw. Pati ang Diyos ayaw. Para ma-experience niya lang. Nung na-experience niya, kaya ingat kayo mga kabataan. Amen? Pag nandun ka na sa matuwid na landasin, ay huwag ka nang pupunta sa daan ng hindi matuwid. O nasa kamay ka na ng Diyos, ipupunta ka pa sa lulundag ka pa. Mapapahama ka talaga. Amen? Nasa arka ka na, safe ka na eh. Safe ka na. May Word of God ka na, may Holy Spirit ka, tapos meron kang kinabibilangan na iglesia, may mga kapatiran na nagpipray, may minister, mayroong pastor, may teacher na nagtuturo. O, to whom shall we go? Saan ka pa? Saan pa ba tayo? Amen? Siyempre, kailangan na sumunod na lang. Sabihin mo sa katabi, sunod na lang si Isa. Okay. Asa number na tayo? Number 5 na po tayo. God's Word cleanses. Talagang, alam niyo po, ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Tingnan niyo. Minsan, yung mga ugali natin, pinababad ng Lord. Kasi mahirap nang tanggalin eh. Kung baga sa madya, talagang talagang hindi na kaya na suka, asido. Pero ibang salita ng Diyos eh. Ibang salita ng Diyos. Magpatuloy ka lang. Isang araw, mag-fasting ka. Hanapin mo. Pare, hindi mo nakukuha yung blessing ng Lord. Seek the Lord while He is around. Ibig sabihin, hanapin mo siya habang nandito siya. Hanapin mo siya. Pag may nararamdaman ka, kagalingan, Lord, saan ako nagkamali? Inabuso ka ba yung sarili ko? May pagkukulang ba ako sa iyo? Paalala mo ba ito sa akin? Meron ba akong ginagawang hindi maganda at maayos sa iyong harapan? We must evaluate ourselves. We must examine and test the spirit that is within us. Amen? Kailangan evaluate natin as a Christian, as a believers. How far I am now? Asan na ba ako? Kailangan po natin yan. We must examine ourselves. And everybody say amen. Alam nyo, kinukusot tayo ng Lord eh. Hindi po John chapter 15. Is the siya po yung vine. And we are the branches. And the Father is the husbandman. Siya po yung nagpa-purge. Habang nag-grow po tayo, pinapurge niya po tayo para lumago tayo. Yung mga halaman po, para gumandat, magiging luntian, pinapurge po yan para magiging magandang tignan. Kaya kung minsan may mga pagsubok po tayo, na minsan nais ng Lord na makausap niya tayo, nais ng Lord na magtiwala po tayo sa Kanya. Nais ng Lord na sumunod po tayo. Kaya kapag may pinagdadaanan ka, pinapurge ka lang ng Lord. Mahirap yung may pinagdadaanan na we disobey God. Mahirap po yun. Mapapahamak po tayo. Di bali, mayroon kang pinagdadaanan pero purging. Okay po yun. Amen? Okay, so 15:3 ng Book of John. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Kaya pag naniwala ka sa salita ng Diyos, malinis ka na. May kasalanan ka, malinis ka na. Kasi naniwala ka, nanampalataya ka eh. Paano ka maniwala? Paano ka manampalataya? Sinusunod mo eh. Pag hindi mo sinunod, ibig sabihin, hindi ka nalinis. Kailan malinis ka? Tingnan mo nga yung katabi mo kung malinis yan.
Outwardly, malinis yan. Siyempre, inward, dapat nagre-reflect. Nagre-reflect po. Amen po? Okay. Kaya, yung mga ngiti natin, nagre-reflect dapat yan. How are you, my sister? How are you, my brother? Di ba? It's good. The presence of the Lord. Ganda. Bakit? Magkakapatiran tayo eh. Pero mo, hindi mo pinag-iisipan yung kapatid mo na masama. Diba? Saan ka nakakita ng pamilya na gano'n? Nagkamali na, naunawaan mo pa. Nagkasala na, napapatawad mo pa. Kaya nga yung sa sanlibutan, di tayo maunawaan eh. Ang tingin ng sanlibutan sa atin, may mga pagkaano tayo. Because we are in spiritual realm. Nasa spiritual po tayo. Okay? Number 6. The C's of God's Word. 7 C's, number 6 na po tayo. God's Word comforts. Yan. Taga-aliw natin yan. Alam niyo po, pag tayo ba nagbabasa ng salita ng Diyos, nako-comfort tayo o dumadami ang problema natin? Comforter dapat ang salita ng Diyos. Wari hindi ka nakakapagkatulog. Gusto mo matulog ng mahimbing. Magbasa ka ng salita ng Diyos. Unang-una magpapatulog sa iyong kaaway. Hindi, totoo yun. Pag hindi mo napaglabanan yan, totoo po yun. Pangalawa, pag napaglabanan mo yan, dahil yung faith mo tumibay na, makukomfort ka na kasi mawiwili kang magbasa. Dati, pa isang chapter lang. Tapos, yung 119 ng Book of Psalms, isang buwan mo binabasa yun. Kasi 172 verses po yun eh. Di ba gano'n lang tayo magbasa? Dapat nakaka-3 chapter naman tayo isang araw para mabasa mo naman yung Biblia na isang taon. Sino nakabasa ng Biblia na isang taon dito? Yung cover to cover. Pakita mo naman sa Lord na, Lord, sarap ng yung salita. Amen? Kahit nasabihin mo, hindi mo ganong naunawaan sa una. Pero habang binabrowse mo yan, mangungusap ang Diyos sa'yo. At habang nagsasalita ka at nagsishare ka, nag-feed up because we are inspired. Kasi nga, kinasya ng Diyos ang kanyang salita eh. Ang kawin mo lang, basa ka lang ng basa. Hindi mo na siya na mag-feed up sa iyo yan pag nagsasalita ka. Amen? Kaya, ang sarap eh. Kasi matutuwa ang Lord pag nagbabasa ka ng kanyang salita eh. Ibig sabihin, kinakausap mo siya. Ibig sabihin, salita ng Diyos comforts. 1 Thessalonians 4:18. Therefore, kaya nga mga kapatid, mag-aliwan kayo sa isa't isa sa pamagitan ng aking salita. Comfort one another with these words. Ito po, itong context nito, ito po yung rapture. For 15, 16, 17, and 18. This is pertaining to the rapture. Yung pagbabalik ng Lord. Kaya sabi ron, the Lord Himself shall descend from heaven. Siya mismo bababa with the sound of the trumpet, with the ark of the archangel, and the dead in Christ shall rise first. Ang unang babangunin ng Diyos ay yung mga namatay kay Kristo. And we who are alive, tayong mga buhay na nanatiling tapat, shall caught up together with them in the clouds. Pero mo, hindi ka na mamamatay, transition lang yun. In a twinkling of an eye. Sa kisap mata, you're changed. Kisap mata, transition lang po. From physical to spiritual. Kaya maghanda ka sa 1 Corinthians. Itong katawan na nabubulok ay palitan ng katawan na hindi nabubulok. From mortality to immortality. Pero mo, hindi mo dadanasin ang kamatayan, aagawin ka na lang ng Lord. Pag sinabing rapture, agawin ka. Ibig sabihin, itong mundo na to wala ng pag-asa. Kasi yung mga nararanasan po natin ngayon, ay matindi po. Merong giyera sa West Philippines, hindi pa natin alam. Tatindi na yung mga war fleet dyan na pinaghahanda. Talaga naman, grabe na. Peace but sudden destruction will come.
Puro kapayapaan, kapayapaan. Siyempre, ayaw ng World War III. Kasi, ang First World War, and Second World War, ang dami na pinsala, milyon ang namatay. Milyon ang nawalan ng trabaho at nabankrupt ang bawat bansa. Kasi world po yun. Ang war na ngayon, hindi na kingdom against kingdom. Ibig sabihin, dyan na lang kayo. Dyan na lang kayo magyera kasi may mga alliance na po ngayon. Oo, pagtutulungan ka ng iba't ibang bansa pagka sumuway ka sa kanilang mga protocols. And everybody say amen. Kaya mapalad nga tayo kasi biyaya sa biyaya natin ngayon. Kaya yung grace ng Lord sagana eh. Habang ang pandemya na to lumalawak, dapat kumikilos ka na rin. Hayaan mo na makalimutan natin. Hayaan mo na yung Word of God nagko-comfort po sa atin. Diba? Diba? Sabi niya, comfort one another. Bakit i-rapture kayo ng Lord eh? Mag-aliwan na kayo sa isa't isa. Bakit? Hindi naman kayo taga rito eh. Amen? Number 7, God's Word consumes. Ang salita ng Diyos ay nakakapag-puksa. Ay pupuksain ka niya pag hindi ka susunod. Therefore, thus says the Lord God of hosts, because you speak this word, behold, I will make my words in your mouth fire, and these people wood, and it shall devour them. Lalagay ko sa iyong bibig ang salita ko, parang apoy na tumutupok sa mga tao, para silang wood, na kukonsume sila, parang nasusunog. And it shall devour them, masisira po sila. Alam niyo, pag may salita ka ng Diyos, nakaka-consume yan. Ibig sabihin, pagka hindi ka nag-ingat, iko-consume ka. Ibig sabihin, pupuksain ka. At ang salita ng Diyos nakakapuksa. Nagwa-warning po ito. Amen? Ibig sabihin, pag sinabi ng Lord, sinabi niya yun, gagawin niya. Pag sinabi ng Lord na matalino ka, pag sumunod ka at nakikinig ka, matalino ka talaga. Huwag mong tingnan yung sarili mo na hindi ka matalino. Matalino ka dahil maayos ang pamumuhay. Hindi po sa secular yan. Ibig sabihin, yung katalino na binibigay sa'yo ng Lord, kaya umaayos ka dahil yung espiritu niya nasa iyo. It is not the demonic wisdom. God's wisdom po sa book of James. There is a demonic wisdom. And everybody say amen. In the book of James chapter 1. Diba? Bibigyan ko kayo ng karunungan. Kasi hindi siya nanunumbat pag humingi ka sa kanya. Hindi siya nagkulang ng mga pangako. Kaya kahit nasalat ka sa karunungan sa mundong ito, pag nasa Lord ka, magtaka ka eh. Sumunod ka. Sumunod ka. Yung sinasabi niya nasa Bible. Ibig sabihin, yung kapangyarihan ng Diyos, nandun. Kahit na hindi siya nasalat, hindi ganong marunong magbasa yon. Pag ginamit ka ng Lord, gagamitin ka niya. Meron bang mahirap sa Diyos? Is there anything too hard from the Lord? Nothing is impossible. Pag maayos lang puso natin at gusto mo talaga maglingkod sa Diyos, Amen? Kahit hindi ka gano'ng nag-aral, lakasan mo lang ang loob mo. Amen? Dapat alagad na tayo ni Kristo. Yun yung ating tema ngayon, making them my disciples. Hindi ka lang member, hindi ka lang attender. Attender ka nung una, na-promote ka ng Lord, member ka na ngayon. Ngayon, habang tumatagal, alagad ka na. Alagad ka na. Promoted eh. May promotion kaya. You must be a disciple of the Lord. Anong ginagawa ng disciple? Go. Umahayo. Nagtuturo. Nag-share. Nagwi-witness kung anong ginawa sa kanya ng Diyos. Pag ganyan ka, naku mga kapatid, hindi ka pa mabayaan ng Diyos. Pakakainin ka ng Diyos. Hindi ka mag-alala bukas. Kasama mo ang Diyos eh. Kahit na sabihin mo, nakakatakot yung mga balita, pero may experience mo yun. May kapayapaan ka. May pag-asa ka. Hindi mo mararamdaman yung hirap. Yung iba, hirap na. Pero dapat tayong mga mananampalataya magaan.
Magana. Hindi naman sinabi ng Lord, di kayo taga rito eh. You are not in this world. Kahit na nakatira tayo rito. Why? Meron tayong Diyos eh. Hindi tayo minsan maunawaan. Pero, masaya ka kahit na tama-tama lang dumarating sa iyo. Papasalamat ka kasi hindi kanya pinababayaan. At minsan, papasalamat ka kahit na wala. Tinitingnan ng Lord kung yung pag-ibig mo sa kanya kahit nakawala, na inibig mo pa rin ang Diyos. Yan ang kaso ng mga Israelites. Kaya sila umabot ng 40 years sa wilderness. Para lumabas yung pag-ibig nila sa Lord. Tinisting sila ng Lord sa pamagitan ng tinapay. Sa pamagitan ng tubig. Lumabas yung kanilang pagkatao. Nabubuhay lang sila sa tinapay panlupa. Nagre-reklamo na sila lagi pag wala na. Tayo, pagpuspos na ng Holy Spirit, dapat hindi na tayo ganun. Amen? Why? Because God's Word consumes. For our God is a consuming fire. Sinabing consuming fire, namumuksa yan, pati bisyo mo, puksain yan, pagpuspos ka ng Holy Spirit. Mga ugali natin di magaganda, pupuksain yan. Isuko mo lang kay Lord. Ay, yung iba kasi, hindi sinusuko eh. Isuko mo para makakilos ang Diyos. Yung pride. Fried chicken na yan. PRID yun Ay, pinipride kaya natutuyuan. Pina-fry Matutuyan ka talaga pag wala ka sa Lord. Amen? Pag wala ka sa Lord, magkakaroon ka ng matutuya yung soul mo. Kaya, ang God's Word, parang spring po yan. Dumadaloy po yan. Kaya sabi ng Lord sa book of John chapter 6, pag kayo'y nananalig at lumalapit sa Kanya, hindi ka na magugutom at hindi ka na mauhaw. Intindi ng salita ng Diyos. Amen? Pero hindi ka na magugutom, hindi ka mauhaw. Bakit? Makukontento ka kung anong dumarating sa iyo. Kasi meron ka ng salita ng Diyos eh. Ang salita ng Diyos ay higit sa lahat. Kaysa yung, yung tinapay na kinakain natin. Kaya sabi ng Lord, man shall not live by bread alone. Sa bawat salita ng Diyos na namumutawi sa kanyang mga, yung mouth, labi o bibig. Bibig. Kasi baka mamaya minsan labi pala, lips. Ang mouth, bibig. Kaya mula ngayon, magtakda ka, Lord. Nice ko na. Kahit na isang linggo lang, mayroon akong bawal-bawal na salita mo na imuni-muni ko that I may meditate your word day and night. Diba? Hebrew chapter 4 verse 12. Ano na natin yan? Mabisa, makapangyarihan, tumatagos sa kaibuturan, sa paghiwalayan ng soul and spirit, kaluluwa at espiritu, at ito'y nakakataros ng iniisip ng tao at ninanais ng puso. The intents of the heart and the discerner of the thought. That is the word of God. Okay? Revelations 19:13. He was clothed with a robe dipped in blood, and his name is called the Word of God. Pangalan niya, Word of God eh. Pero mo, ang Diyos, ang Panginoon natin, He is the Word of God. Kaya nga pa yung by Word of God ka, buhay. Pag nakakilos ang Lord sa buhay mo na by Word of God ka, siya na mismo yun nasa iyo. Nasa iyo mismo ang Diyos. Who can be against us if God is with us? Nakedness, peril, sword, kahirapan, kawalan? No. No one can separate us from the love of Christ. Matthew chapter 5 verse 18. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass for the law till all is fulfilled. Walang kudlit man na mababawasan yan. Ginanap lahat ng ating Panginoon yan. Hindi nagkulang. Hindi sumobra. Yung iba sinusobrahan. Kaya nauntog eh. Nasobrahan ng spiritual. Napunta sa extreme. Yung iba naman, masyadong mababa. False humility naman. Gusto lang, Lord, tama lang. Moderate lang kung ano binigay niya, yun lang.
And everybody say amen. Oh, we are not pleasures of men. We are not entertainers. We are pleasures of God. We are not in this world. Ayaw nga ni Lord yung mga yung pleasures of this world. Kaaway ng Diyos yan. And everybody say amen. Diba? Kaya matutupad yung kanyang salita. Assuredly, pag sinabing assuredly, totoo, tiyak, mangyayari. Ang sinasabi ko sa inyo, langit at lupa, mapapara, mawawala. Pero ang salita ko ay magpakailanman mananatili. Biro mo, may salita ng Diyos sa puso mo, sa isip mo, tapos pinamumuhay mo. Yun ang magsusulit sa atin sa Judgment Day. Pasok ka na. Sigurado ka na. Pagdating ng rapture at pagdating ng tinawag tayo ng Lord, biro mo, Diyos kaagad ang kapiling. And everybody say amen. Okay, walapakan natin ang Diyos. Grabe. Kaya marami kang makikita yan sa book of yung gospel ng ating Lord, yung buhay niya, Mark chapter 13, verse 31, and Luke 21:33. Magkapareho po yan. Heaven and earth pass away, but my words remain forever. Dapat ganyan natin iningatan yung salita ng Diyos. Yung sinabi ni David kanina, binasa natin. Your word that is hid in my heart that I have not sinned against thee. Yung salita mo, Diyos, na iningatan ko sa aking puso na hindi ako magkasala. Mula ngayon, mga kapatid. Yan lagi ang baon natin. Nasa trabaho ka, nasa biyahe ka, o nasa pamilya mo. Yan ang sikreto. You want to be prosper? Gusto nyo? Ako mga kapatid. Joshua 1:8-9. Lagi kong sinasabi yan. Itong aklat na ito ay huwag mawalay sa inyong bibig. Bagkos muni-munihin nyo araw at gabi upang magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. You have a good success. Observe all these things that are all written therein. For then, you have a good success. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Pigit po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen.
Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus. At nawa, hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama, na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po, na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi. Kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan, at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon, na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa, maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay, upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon, upang ang ating pong pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap nyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat, at huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.